Ito ang mga bilang sa namamatay at nagkakaroon ng COVID-19 o coronavirus update. Part of Mindanao at Bukidnon. Confirm recovered at deaths po ito. Part of Manila. Part of Luzon. Davao at Ilocos. Part of Visayas. Cagayan Valley. Kuwait case. Dubai, UAE. Confirm recoveries deaths of the other country. Tulad ng Sri Lanka, United States, Spain, Italy, Germany, France, United Kingdom, China, at Iran. Yan ang mga lugar na may update sa araw ngayon. Let's pray all together and always be safe saan ka mang bansa naroroon ngayon. Lord God, please help the world. Don't forget to like, share, and subscribe my channel. Thanks for watching mga palangga.